Para tayo po kasi mukha kay karumang ka. Oo. Nabalas yan na kana khairan min ad-dunya wa fiha natubo adis dunya arat sumapadal mo ang mga pagtamutan. Nah, dapat yun siya. Kapag yung amyan ito, hadith na gikon na yan, sumagad sa mga pamamagitan tanong. Oo. Ay pag ganyan nabalas na 5 hasana, abalas imama agyabu kialam binginian kulimay karuman yan. Kaptan yan. Oh. Amalag na isya butsi na simple ni. Agyamu takap kaputinga kulimay karuman ka. Sa ayan niya taka, naplambingan ka, kainis sugo islam agyamu tadi ka plambingay karumay. Amalag na di kong pugubay na agyamu pilitan no sa TV, adi ka plambingan. O papagitan no, kagito na kapangilay no, dito benar. Kasagyur alay kira nakamuno. Oh, nasigo Islam na mayroon sa Islam. Minidaptar sigo mga hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agyan lagi din. Oh. Fa idza qama liyaghtasi. Naandad na tigo Nabi kapag ang baba mo na nakasawalay. Amama natindig kap man ka pribo ka kapinsuno ka. Di ba? Oh. Nasadyang ko to at tigo Nabi ka pinsuno ka. لم يمر الماء على شيء من جسده إلا محيت عنه سيئا. Nasagyan mo tingo na biya di ka pego, kadi ka junub, nagyan mo ta kapragire, agyan mo ta iksi ko mga barebon ka. Nagintod ni ka kilalas ko mga kadustaan ka amyang dalbog ka. Yung tadi nga di ka pamaykot. Sa kiyang junub ka, nagyan mo ta kapsigod, agyan mo ta mga Pagkaram sa agyan mo ta iksi ko mga anggota ka, nagintod ni kapkuna po kung mga kadustaan amyang dalbogyan. Wah. Aman lang nagyan nga kang junub na rin na pala siya. Na inuwi di panguyat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamadang lima to, di junub at matagawag. Oh. Adi mo makapsin may gasod. Nakanabarubot yung Nabi naman. Warafa'a lahu daraja, nabuibangkat wallahu ta'ala agyan mo tapangkat na nakasiko surga. Allah. Wa yu'ta bi ghaslihi khairan min ad-dunya wa ma fiha. Na ayat na tiguna biya padabalas agyan mo takya pamaybugyan ko ken junubian na tumo adis dunya arak sumapadan mo. Ya makalay balas mga pagalibusiwa. Wa inna Allah ta'ala yubahi bihi al-malaika. Nagusaka amama amin junub na di ka di pagandisan wallahu ta'ala kung mga kalimudo mga malaikat. Kung ito sigaraw amin junub, inimgulalan yan aging utan amanan na nasubuan. O. Sa ayaw ko nabtulun wallah kung mga malaikat, ushidukum bi anni kad ghafartu lahu, nahaytigin mga malaikat ka, nasaksiin niyo amat-amat anasakan na rinilaan ko aging kanana ori panakan amin junub. Namalagi na pag-isaksi aman wallahu ta'ala kung mga malaikat at saka na rinilaan ka wallah. Na, ito na pa ni pumbukubuhan, ito na pa ni bukrisan. Barat na ginabubukalan ka, oh, nabigidan ka aging hadithun Nabi. Aging mo ito sa karambungan aging karumang ka napat sa simba. Na mapigir ka ito namin ni bayo aging mo tabukulan ka. Yadhur Nabi sallallahu alaihi wasallam khairur rijali min ummati khairuhum li nisaihim. Ayat tigo Nabi ang pinaka-permiro adato si kumang umatak. Naginan sumama ang mapiya ikakakaruma. Mapiya ikakakaruma. Wa khairun nisa'i khairuhunna li azwajihin. Nasa kamo tumambuat tigo Nabi si kumang babay na ayat pinaka-mapiya ababay si kumang umatakan. Naginan subabay amapya iparangay kimisterian. Managing ang mga panguyat po Rasulullah. Yurfa'u li kulli imra'atin minhunna kulla yawmin wa laylatin ajr 1000 shahid qutilu fi sabilillah. So ay Nabi sa kataw babay. Amapya ikakaruma mapi adat kimisterian na ayat ti Nabi balasyan si kuman duwi na lagi ko imbalas wallahu ta'ala ko sanggibu ang mga mama ang shahid si isa na lang wama. Yung sanggibu ang mga mama, ang mga shahid. Asi isa na miyaprak sa lang wallahu ta'ala
Naso imbalas ka na ng Allah Ta'ala, na lagi nung imbalas yan, kung sa katao ababay, adi niya ni silbisyuan, di niya ni pipian sa parang silbistiyan. Wala? وتفضل إحداهن على الحور العين كفضل محمد على أدنى رجل منكم. Suat tigo nabi subabay amape ka karuma mape adat ke karumanian. Nagpakalabis kanin ng Allah Ta'ala adis sa mga military. Sa lagi ko kapakalbi Muhammad si kulangon ang mga manusia. Barat nagyong tamabay amape ka karuma. Napagalbin ka, wallahu ta'ala, hay babayami si ko mga bidadari. Sa langit ko kapakalbi, ulabi ko lang, taman ang mga tali. Aram ba yun? Aman, nagnaayang, askay ba ilabi ko kasunod. Wa khairun nisa'i min ummati. Ayat di mo nabi ang mapiyababay ko umatakan. Man ta'ti masarrata zawjiha fi kulli shay'in yahwaha. Nas kanyan sumabay, aayap yuman yan kimistriyan na yung takapkapi ang ginawan yan. Karena tama ko, maraka na iga kuhan, kaguwa daga yang kamutan ko. O di na maayos siyang bibi ang yung tabukian. Di ka pa kagilap sa kaguwa, di ka pa kagilap sa kagingin. Duty, babay, ang pagkakwasagi nga balas ang bialitan. Nabagyan mo ta, babay, may ako magkakaroon yan na peso kaya pakapamarasin na da. Oh, saka po sa basit. Sobra tigil sa kakak. Tapi tahu. Natatagi na baka mambuot tigil. Naibunan na. What? Umatigil, ngali-gali kakamutan. Natatagi na baka mambuot. Tatagin patigil si mister ka, nali manilawi, islumusin ko mga flower. Ay sa patigil sa mamuta ka. Benar mo si basit. What? Nah. Nya kagiro ko sa Aisha, sa Umar, ya Rasulullah. Dia tingin kenaakan, aging kala balas ng mga bubay. Dia tingin kenaakan, isubabay ang mapiadat ko karumanian na sanggimu asyahid balas yan. Barat na di mamam sa mga sahabat, sa kala ibalas ng mga bubay. One. Na ayat ko na metro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awama alimta anna al-mar'ata a'zama ajran min ar-rajuli wa afdala thawaban. Hay tigin Umar. Umar tigin na di nga bisa sagutan. Asuma na tigin sa mga babay na mas malas sila ni pagkakwabalas ay sa mga dato. So at tigin Nabi sa mga babay na mas malas sila ni pagkakwabalas ay sa mga dato. Why? Ay malaga na inipanganda ko Nabi si Umar as sa mga babay ang mga baraamal, mga pipiyadat ki mga karumayran na mas malaybalas at kakweran ay sa mga dato. Ay tigin Nabi ang sabab nasusuro nga anan ay mambut ti Nabi pinakamalay siya ang kaadad naginan sumabay ang marata iadat ti karumanian. Marat nagyong tabo ba marata idat ti karumanian ada abon pangalawan sa dusa. Kung mga dato. Oo, da ba ni nugawa? Oo. Niali siya sumabay na ada abon pangalawan sa kalaibalas si mga dato igid ang mapaidat ti karumanian. Na pamamukay ang manani na maratangay dati karumang ka na daw pangalawan na ka sa kadusta. Pakatibig nga yung silam sa manani na reward kada pangalawan na ka ako kalabanas. O pa makapipi ka si karumang ka. Na pumamamoy ang manani na maratangay dati karumang ka na daw pangalawan na ka sa dusa. Na pangalawan na ka sa dusa. Metro Nabi sallallahu alaihi wasallam asimi kadite mo Salman al-Farisi. Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam si Fatima gitu sumatay na si Fatima. Ya Fatima, ma min imra'atin ja'alat at-tawabil fil qidr. Sadna tigu Nabi sa babay at tagunian agyan ko palapa si kukudin. Wala na babay gila lima ninda nagpapalapa ni nagyong takod no. Sadna tigu Nabi sa babay at tagunian agyan ko palapa si kukudin. Na ayat ti Nabi balasyan nasalin sa kadakal apala pa ako dunia nagito na mamuy kalay na balasyan balasun pa. O pa makaya tiago karon na Bombay nasalin sa kadakal a Bombay ko dunia nagito timbangan na kadakal yan balasyan magkawang ko Allah taala Bombay at tiago ka ayon tapalaman si ko. Mana? What?
Orang tanong, ma min imra'atin ja'alat at-tawabila fil qidr illa a'taha Allah min al-ajri bi'adadi ma 'ala wajhi al-ard. Sanad ti Nabi sa babay at tagunin agi mo tapala pakukod. Ibarat na pamalapanin agi mo tamata tagukukod. Na ayat ti Nabi balasyan na sadin sa kadakan apala pakudunya. Nagito mabut ti Nabi timbangan sa kadakan aim balas wallahu ta'ala amapiya sa iyong tabubay. Na. Ato naman ni kagida mo kasi na bukod babay kasi. Ay barat na di tumugi mo takatinda ka, di nga pamalapay sa iyong kutuwa sada. Nasimbo to ko Allah. Na pembalasan ko Allah sa sadin sa kadakan apala pa ko dunia na imbalasan ka Allah Ta'ala amapiya. Na. Wa idha kasaratil basal fadama'at aynaha faka'annama bagat min khasyatillah. Giyabot ti Nabi ang pangarada agyang utababay sa agyang utabumbay. Giyabot ti Nabi ang pangarada o babay si kubumbay. Basal, mana basal na Bombay. Yung tabubay. Ikalat ti Nabi ang pangarad no babay agyang utabumbay. Fadama'at aynaha na may mga gurukon. Kasi pre kita ano maluto kita di mga radya mo may nagpapagurukon. Sibuyas. Oh. Lagi mo ta Sibuyas. Sibuyas. Sibuyas Bombay. Oh. Nama Bombay na tao. Sibuyas Bombay ito. Sibuyas Bombay. Oh. Mana sibuyas sa India. Na igirat ti Nabi ang mga gurukon agyang kutababay kape mga luanon. Faka'annama bagat min khasyatillah na timbang alagid ubas kanin mga gurok sa kalakwa pa. Timbang alagid ubas kung gurok agyang kutababay sa kalakyan ko pa. Yung utakarang kayo na. Akatan sa kami kita, kung nalika di mga rad, nasisalamin ka. Pangaligay mga pangaguro. Nagyang kutababay na ginali mga rad at pangaguro kon na ayabalasyan na timbang alagid ubas kung gurok sa kalakyan ko pa. Ito na pinigagid mo kasi na bukod babay kasi. One. Ya bunayya, hay tiyo Nabi ikaritang ko. Antaw tayo imitir yung Nabi, so Fatima. Hay tigin Fatima. Afdalu ibadatin nisa, ta'atu zawj. Ayat tiyo Nabi, a pinakamapuro asimba umabay. Naginan so kapangunutan yan, kukaruman yan. Ginan so kapangunutan yan, si Kimisterian. One. Wa inna rida zawji ajruhul jannah. Suat ti Nabi so kaswatra kay karumangka. Ante karumang Fatima? Suali. Suat ti so kaswatra kay karumangka na ayabalas na surga. Ayabalas ka na surga. Wa. Ayat ti Nabi amapya agalabok ubabay si sawalay. Barat na amapya agalabok ubabay sawalay. Gira ko nata mga agalabok ubabay katamanai. Oh, kapamurda. Ayat tiyo Nabi amapi agalabok ubabay si sawalay na al-mirsad. Ayat mo sa al-mirsad na padamanan niya sa maran na lagi ko ta kapangawol o di na kapamamanay. Barat nagira ka lagi ko tababay, nagira ka na babunti sa Quran. Kada wali pagaman, nagapangaliban ni mamamanay. Sa mga bangkalaw mawatayan kapuluto sa amal amapya o di na amapi agalabok ubabay si sawalay. Wal julusu sa'atan 'ala al-mirsad. Giyabot tiyo Nabi ang kauntod agyang utababay sa agyang utang pamamana ini na bangkalaian o di na bangkalaian na pamilya sa timbang isang oras mo. Khairul laha min ibadati sana na tumuon tumuto adi sabas kanin tumuto adi sabanin simbas wallah sa sarang. Nakalang ibadas. Ya bunayya, hay tiyo Nabi Fatima. Innal mar'ata idha ghazalat hatta taksu zawjaha wa sibyanaha. Mata-mata na ito Nabi, agyang utababay na amay ka, ipamamanain yan sa bangkala si karuman yan. Nagubangkala, sumanga mataiyan, kay pamanain sa bangkala sumanga mataiyan, wajabat lahal jannah, na biya patutun, akapakasugol yan. Naman yan. Wa'ataha Allah Ta'ala bi kulli shibri min thawbiha madinatan fil jannah. Nauman at tiyo Nabi sarangkaw sa iyong utabangkala ang may pamamanain yan. Natimbang asatiman as city si sa surga. Kung makaibarat na di pamamanain, nakit ka lagi ang abangkala ka naman, naparangkaw nga. Ay kada kalarangkaw niya.
Naman sarang kaurong at tigo nabi na satiman asiti a imbugay wallahu ta'ala kubaway amya manayo. Mano to? Yan agad pa kaya, gupo na yan, may managad kung mga pamakinagad na. O, kapag madang ladir ka ni mamakinag sabay sa masturat na doon, ma-discuss. Da, o. Miyagdun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min imra'atin tabakat li zawjiha. Saat nanti Nabi sa babae ay itindayan sa kanya sa karumanyan. Saat nanti Nabi sa babae ay itindayan sa kanya si misterian. Illa a'taha Allahu ajra syahid, inunta sa ibalasun Allah Ta'ala so balas asyahid. Nah. Fa idza sajarat at-tanur, naandad nanti Nabi kabigi agi mo tababay sa agi mo taapoy. Sa kapanininda niyan, ba'atha Allahu ilayha alf malakin yastaghfiruna laha. Nasugun Allah Ta'ala agi mo tasanggibu ang mga malaikat. Adi silang di mamangni say Allah, rilain ka aging kanan ababay, binigyan aging naapoy sa kitindaan yan kukuli karuman yan. Sanggibu ang mga malaikat. Adi mamangni sa rila, ya Allah na rilain ka aging ababay, binigyan aging apoy sa kitindaan yan sa panganang kanigi karuman yan. One. Sa ima mo siya natuto ng mga pag-ikhlas aging mo tababay. Oh, manabali panininda, adi karoon di isinta. Kada bang araw kakuha balas, kaya kakuha ka laging butwa, kipsintaan ka mamumamalikan. One. Diyan po ito ka nababay, adi na ni sinta si karuman yan. May alis sa hali. Lagi mo tadi kay sinta, ano ba may kakaruman yan? Napakaluguto mga minadari. Ibsampay, wallahu ta'ala, lagi mo talaga makakaku mga minadari. Nagkarigiran. O, daya ko na ibsumbag mga minadari. Igrasyabar ka manguto. O, igrasyabar ka, yung tadi na kinidoro, kay balat na, tangila ka makanag. Daya ko na dito ng mga minadari na, ay, tiyan babay, akyabur ka ano Allah. Ino nga tingin ni Sinta aging kanan amama as kami titua pagdudan ni nakaruman niya sa sarugan. Abangan tingin di katawin as kana di pagurasan di gawinin na bulagnan niya na share kan itugulin ang mga karuman niya ang mga minadari. Dito ko nilito ng mga minadari. Ang malang nga di pangato o karumangka ang mga minadari si kusog. Saya mo siya natuto na ka na baka subod. O bagay kami ipuwan ako na mo. Na basta magipula ko, nadaag ka rin kung mga minadari na gawin. O ito. Miyagdun Nabi sallallahu alaihi wasallam, surbatun yashrabuha ar-rajulu min yadi imra'atihi khairun laha min siyami sana. Diyan po ito at tingin Nabi, aig asyag ubabay para pag-inuman ni karuman yan. Oh, diyan ko to at tingin Nabi aig asyag berkay karumang ka para pag-inuman ka. Na ayat tingin Nabi balas agyan ko tababay na khairul laha min siyami sana. Na ayabalas siya na tumu adi sa bas kanin niya muasa sa sarap. Barat mo mamakasan na inisag mo kay karumang sa isa ka baso ang pag-inuman ka. Nakanapon lugoy kasi mo sa agyan kong talabab mo. Nasinga mo hunod sa agyan kong talamisan. Nagyan mo gisag mo ka sa isa ka baso. Na ayaba na suto na tumu adi sa saragun ang puasa. Naman eh? Wa ta'amun tada'uhu li zawjiha khairun laha min hajjatin wa umrah. Diyan ko to at tingin na biyak ipaginatan ka sa kinaka ikarumang ka. Diyan mo ipaginatan ka kinaka. Khairun laha na tumukuno to adi sabas kanin minay haji udi na biyak umrah. Ang malag na abalas ka na timbang abalas ni haji umrah. Na. Wa ghasluha min al-janaba. Nagyan mo mamuti mo na biya kapigo agyan mo tababay sa kapanjunub yan. Akana ba mo di junub na sa katang mga mama. Kasungkalakat sa mala hadath na paliwat ko dato na kupaligat ko bay. Kadin ko pa kay basyang bayang sumama udi na babay. Amiyang ang babangunan sa walay, uli na miyang katantaginap, aliniwan, ang maputi asay, sa taman sa lima kapig. Ginani mo kuman niya mo isla. Hindi ka pa kayo baabadas mo. Oh, kailangan na makapigo ka dahil. Na makapigo ka, sa kapigo kalkat sa hadat, na di kailangan iba ka, pagabdas ko naman.
Iti, kailangan na sibut miron, diyan ko to kapigo kan junub. Oan, nasar ka nga kakatep yung malungan ka. Pamakapigo ka na, ka na, pamupo, kunabing nga din na yung malungan ka. Oh, nawapasad na buka mo paniyat. Paniyat ka sa palakat ka sa hadat, na sa iyong tali nga di kapigo, na ayang timpo mo to, na miniraksyan ang iyong tabadas ka. Sa dito kailangan iba ka tulubdas. Oan. Di mo itong malang kalalaman na kapigo ka na bakal ka sa hadat, nakadaba niya may kutunong sobdas. Nakapasad kapigo, nabifulap sumbera na kailangan na makapagubdas ka. Yuting bidaan o kapigo, akal ka sa hadat, kan junub, ang gusto kapigo, kalalaman. Oan. Nasibot na to. Wagasluha min al-janaba. Giyabot tigo na biya kabubigo o babay sa kapanjunubiyan. Khairul laha min alfi badana tanharuha lil masyakin. Na ayat tigo na biya balas yan na timbang lagi dubalas. Lagi dubas kanyan sumiyumbali sa 1,000 ang mga kaulit, ang mga unta ay nisadga ko mga miskin. Yung unta kapigo, yung unta bubaya, kapanjunubiyan. Kaya balas yan na timbang lagi dubas kanyan sumiyumbali sa 1,000 mga launta. Inisidga ko mga miskin. Tigil mo kapag kayo ng mga sagyang unta na kaya ang kadno Allah. Na yapaniba 1,000 ang mga unta siyumbali, inisidga ko mga miskin. Iba meron sa hadith, sa kataw mabarado siya. Giyabu, agya pa kayo naman yung sagyang unta sa may tuwain na metro nabi asya tigil siya kiyoto na miyatay akyarila ano Allah. May tutuay, ginagawa yung baka sumbali sa 1,000 unta. Ang mga kaulit na inisid ka nga siya mga miskin, nagiti ka kuwa abalas kababay amin junub. Alumigat sa hadat sa kapibigyan. Uwan. Faida hamalat li zawjiha. Na andad na tinunabi kaugat agyang utababay, sumiyat fi samai shahidan. Na ayaw ko na ibtawag ng mga malaikat sa isa langit, naging kanina babay na shahid. Badat na nanigawat yan. Na ay ituwagon ng mga malaikat, nakatan sumabay ang shahid. Lagi mo ta ka ba siya kung ano ha? Miya supak yaman, lagi mo ta family planning ko. Hold. Wa nadaruha fi wajhi zawjiha tasbihun. Giyabot ti nabi, akatantangi o babay kubunta li karuman yan. Ibo barat na kailay o babay sa iyong tabunta li karuman yan. Sa kailay akapalabinga udi na babaya na ayat tilo nabi at timbang uto na tasbih lagi udi manasbih ag iyong tababay. Barat nagyang uto ba kaispatir ag iyong takarumang ka? Kailay na ka? Sa buntal ko to na timbang at tasbih. Timbang at ihidikan. Wal mar'atu idha kasat zawjaha. Igira ko na biya piyakang bangkala agyang utababay si karumanin. Barat na inisulot tayo agyang utabangkala. Kapiyangan dito rin si misterian. A'taha Allahu thawaba man hajja wa atamar na ibalas siya na timbang alagi lubalas amin ni haji ako ni umrah. Mga lebalas. Wa ayyu amratin khaffafat an zawjiha min mahriha. Saad nagtigo nabi sa babay. Inilila iyan sa geng kutwa karuman yan sumautang yan amaharin adan yang kabaydi. Nauman nagtigo nabi isalad adirham. Sa geng utang minilila yan ng kemisterian na timbang man isaladun na naihaji ag umrah at yarima. Kaya sebut siya, nagyang utang kapuguta ka sa nagyang utang mahar, kay barat na napiya karumang kabubay. Nagyagin po siya na ka, sa nagyang utang mga panugangan ka, kuta ka nagyang so makalukot. Di pa kayo Krista. Di pa kayo sila, magyang utang kapuguta ako mahar. Owan. Sa din kayo, nakaniba ka sindi. Barat na kaya pasada na katang na magato singi bugimtang tao. Owan, tiga owan. Ulit na utang mo sa 50. Namiya pa kayo Krista. Ito makakabidi mo na sa ulan, dulan, na si mamuto matiti mo ko boboy prila ker na antaran mo makasakatar kay garumang ka nagibugin ono to ka wajib kabutang uto akay langan amat marisibo boboy agi tunay ko na umamati mo nabi kairila o boboy agyang utang mautang abutang di karmanian na umanat ni nabi sallallahu alaihi dirham na timbang anay haji abu umrah at yarima na pero to dirham
Nakalibalas. Wa kanat min al-qanitat adh-dhakirat, nagukitong aging kutababay sa sobra sa di manambayang adi dikir si Allah. Na, iwan doon na yung pagkaroon na sa mga kabanar o dato si kubay. O kasi ba may alitan? Ayaw kapag sa gumparak, kapag sa bulgo, pamilya na sikipun kong rumay. O, sa mga punto ko ni Manisya, naginan makakanalo pa na yung hak o Manisya o Bidil. Na, ayaw pa na mga hak o dato si kubay, na hak ka o karumang ka, hey babay kasan, aging kuto wala takhruj min baytihi illa bi idnihi, adi ka pa kayo baka paliw walay karumang ka inunta sa niyang beskaw. Oy, hak to dato si kubay aska babay kasan na hak yan ka adi ka pa kayo baka paliw walay ka inunta sa niyang beskaw. Udi na kaya permitang kaniyan. Oy, o pa makapaliw ka adis kanin makalila na dusaw to ka hak ra ko to karumang ka. Oy. Na pada mga hak o dato si kubay wala tasumu tatawuan illa biidnihi, na di ka bagay iba ka pamusa ay babaykasan sa pakapamusa sunat adi makarilila si karumang ka. Tunod ti sabab, di ba sumpo sa nasimba? Uwan, simba, nasimba bang uso kauno ti ko karumang. So kauno ti o babay ko karumang ni nawaji. Paturay, okay, nagyong tapo sa sunat.